Welcome to Rocky Beat TV Online. Okay, mga tropa pimps. Magandang araw muli sa inyo. Meron tayo ngayong aayusin. Ito ho, eh, nagka-problema yung kanyang LCD. Tingnan ho natin, ano? Ayan. oh, merong vertical. Alos uh, buti ng kalahati ng LCD eh nagkaroon ng vertical lines. Ano ha? So, titignan natin kung anong gagawin natin dito. nagbaklas na ako kasi first time. Hindi ko na nakunin ng video. Di ba? Ni mamaya pag binalik natin, kukunin natin. Ano ha? Ito ay Asus laptop model: model A ano E402W ay so titingnan natin Kasi kasi yung ganitong mga vertical lines ay nasa software hindi kay kaya ay mismo nasa chipset ano ha o nasa board Ngayon meron namang ibang paraan dito na maaari nating gawin solusyon ano mga tropa pips pero ganun pa man kinakailangan ay makita natin alin man sa mga pamamaraan na ito mula sa isang uh, basic na pamamaraan hanggang sa complex na solusyon ano nga? kaya antabay mga tropa pips eh, alam naman ninyo, pagka ganitong panahon ng COVID, kaya na kailangan natin ay magagamit online para sa mga pagkakakitahan o di kaya ay sa pag-aaral ano, online class na sinasabi kaya tingnan natin ha? so, ito ito yung cable nandito yung hindi dapat na ginagalaw sabi ng ano nakasulat diyan sa LCD na yan ano so titingnan natin kung bakit ito ay nagkaroon ng guhit na mga tropa peeps maaaring nasa flex ang problema at maaaring ito yung nadagaanan ano? Yung pag ginagalaw natin yung side na to Meron hmm. din pong paraan na yung problema lang eh, itong kanyang flex. Hmm. Ito. Pinapaltan yun. Hindi kaya itong LCD mismo ang may problema. So, sa likod, titingnan natin kung ano yung kung eh, problema na ito. Ano? Hmm. Ha? muna. Hanapan natin na magandang tayo itong ating video. Mahirap gumalaw ng ano, ay isang kamay. E, eh, hindi natin mahawakan na maganda yung ating ginagawa. Ano ha? Teka lang muna. Saglit lang. So, ituloy natin, mga tropa pips, ang pagsasaayos, pagdadiagnose natin kung paano natin naalisin yung vertical line sa laptop na ito na halos kalahati eh kinain na nung vertical lines ano ha so ito bukas na at uh, first time natin na magbukas nito ng ganitong uri ng laptop ano Asus E402W ayan, ayan yung model niya so tiningnan ko yung specification nito kay uh, Mr. Google ito pala ay built-in ang kanyang uh, memory ano uh, hindi detachable ang kanyang battery at naka built-in ang kanyang battery parang tablet lang uh, ayun so aalisin natin ngayon yung apat na screw nitong LCD ayan papakita natin itong apat na screw isa dito isa dito yan isa ito at saka isa dito ayan sa bali apat tatanggalin natin yung titingnan natin yung kanyang uh, flex ano dun sa likod kung maari ba nating ma-diagnose at maayos natin sa so, magita ng pag-aalis nitong LCD so sisimulan natin i-unscrew natin yung kanyang mga bolt ito first time nating ginawa to para dito sa problema ng ito so lahat ay bago lahat ay first time Ika nga, there's always a first time na sabi nga Ayan. tatanggalin natin yung mga screw para may angat natin itong lcd mismo mismo doon sa kanya ano uh, backlit panel ano ha okay ang kagandahan lang ng laptop na to hindi kasama dito sa sa saksakan itong LCD yung power ng camera. May mga laptop kasi na nakadikit yung kanyang power dito. So doon mo mismo din isasaksak ano. Tatanggalin natin. Yeah, natin to. Yung LCD. hinahinay lang tayo. Baka magkaroon ng problema dito sa kanyang koneksyon. Yan. Okay. So, ito ay uh, may model number NT140WHM. Pag order kayo ng LCD ng isang laptop, pag mag order kayo ng isang replacement, lagi nyo titingnan yung kanyang model number para eksakto na fit doon mismo sa laptop. Pag mali yung model ng ng LCD na order ninyo, ay eh siguradong hindi ho yan magkakaroon ng magandang resulta. So, ito. Aalisin na natin to Yung kanyang uh, pinakang uh, flex. Ano? So, dito, mayroon tayong tinatanggal dito. Para makita natin. So, una natin diagnose yan. Para makita natin kung may problema ba. So, pwedeng kutsilyo o anumang matalim na para maiangat niyo yung screen yung kanyang mula doon sa screen yung kanyang padikit ano na naglalalak dito sa LCD mismo ayan so hihilahin lang natin hihilahin natin ayan. uh, I recommend na dalawang kamay ang gagawin natin panghila para maalis natin ngayon may alis natin mga katropa pips oh. so titingnan natin alisin lang muna natin ng pagdiagnose mula sa isang basic ano papunta sa complex na solusyon so ito basic lang muna alisin natin pag nagkaroon siya ng distortion o nagkaroon ng problema nung ito ay madiinan itong cover lid na kumakapit dito sa LCD so minsan pag nadidiinan natin meron tayong mga parts na nadidiinan katulad na ito nasa likod lang din yan dito sa may bandang baba ha? kita ninyo yan okay. so ngayon ibabalik ulit natin na dalawang kamay tandaan natin na itong mga ngipin na to kinakailangan papasok yan dito na walang mga pagitan pinakailangan nakadikit sila metal to metal so gagawin natin dalawang kamay uli ibabalik natin yan hihilahin na natin paharap sa atin makakarinig tayo ng lak, ano tunog ano yan hindi ko maiangat yung ano yan natin so, ipakita natin sa inyo iangat natin ano para hmm. makita ninyo So, ito, tapat, yung pagitan nito walang space. Magkadikit sila yung uh, uh, plate nitong connector na to. Ano ha? So, nilalagay ito para hindi mabubunot. Ngayon, pagkatapos mo siyang ano, tanggalin at medyo okay na, pwede kang maglagay ng scotch tape dito, suporta para hindi siya mahihila. So, titingnan natin. Bubuksan natin uli yung laptop. Kung meron pagbabago, ito yung mga basic na diagnose. Hindi hindi mo na diretso tayo doon sa pinakang complex na paraan ng pag hahanap ng sira ano. So, bubuhayin muna natin uli. Yo. Yo, meron pa rin. Meron pa rin guhit. Hmm? May guhit pa rin nakita nyo, yung maputing 'yon. Yan, yung maputing 'yon, yun yung vertical lines na halos umabot na sa kalahati. So titingnan natin kung anong magagawa natin dito, ha? Posibleng ang uh, problema ay yung mismong itong LCD na o di kaya itong kanyang flex, ano? Ha? yung cable flex nito papunta dito sa LCD na nagkukonekta naman para doon sa motherboard okay? so titingnan natin meron meron pa rin guhit so hihipuin natin ngayon yung bahagi na kung saan eh merong problema ayan bago kahit na hinihipo na natin maring bigyan ito hindi natin makita yung problema kahit na dinidiin na natin kasi dito makikita natin kung mayroong reaction ang LCD ano ha kung ito ay madiinan nagbubukas siya so yung pangalawang diagnose natin ay i-coconnect natin ito sa i-coconnect natin sa external external na monitor ayan ha so ibabalik lang muna natin nalagyan natin ng bolt ibalikan natin ng bolt titignan natin sa external na monitor merong TV kayo o di kaya ay, external monitor nabalik natin yung dalawa hindi na tayo magpa ulit ulit ng pagtanggal ano? para kumapit lang doon sa naibalik natin nadali natin to doon sa external na monitor tayo meron tayo dyan okay? so puputulin ko muna nadaling ko itong ating camera doon sa kabila alright nandito na tayo uli sa ating katabi nating uh, external monitor ano so titingnan natin sa ating uh, external monitor kung kung makikita ba rito sa screen na ito ay eh, mayroon ding vertical ano vertical na guhit na halos kakainin ng kalahati ayan oh, halos kalahati no? so ito yung laptop na tinitingnan natin kanina kung saan ay eh, ginagawa natin yung diagnose ano ha mula sa basic hanggang sa complex na solution ayan so titingnan natin ngayon mayroon tayong gagawin dito na settings Uh, para magamit natin wireless ang gagamitin natin kasi wala itong VGA port ha itong laptop na to ay eh wala itong VGA port wala siya meron siyang HDMI na display port pero wala siyang VGA port ano ha so ito ay, uh, masyadong manipis kasi na ano na laptop kaya posibleng hindi na naisama yun sa kanyang design sa motherboard ano so titingnan natin i-set natin dito sa laptop yan gagawa tayo ng isang video para malaman natin kung paano magamitin yung wireless connection display mula sa laptop at gagawin mong extension ang desktop eto yung desktop mo yan yung desktop natin ano ha so na yan yung desktop natin wireless ang gagamitin natin titingnan natin kung may guhit din ito. So, pupunta tayo sa settings. Ayan. I-set up ko muna habang na nanonood kayo. Ano? Ha? Ayan. Lumabas na yung uh, display project. Pupunta tayo nga dito sa connect to wireless display. Ayan. So, i-click ko. Alright. So, lumabas na dito yung lahat ng mga pupwedeng uh, ma-connect dito sa laptop na ito kung ano man yung device na gusto mong i-connect para sa display. So, nandito yung aking PC. Ang pangalan ng PC ko ay desktop ko ay uh, Infinite ayan. Infinite 22 Okay. So, i-click ko yan para makita ko kung meron ding vertical lines dito sa ating external monitor. Uh, gamit natin itong desktop. So, itong desktop na to buhay. Tingnan natin. Okay? I-click ko. Ayan. Right? Hmm, tayo natin. Uh, antayin natin mga tropa peeps. Medyo matagal lang yung kanyang connection. Ano ha? So, merong mga computer, may laptop, may desktop na nagsasabi ng warnings na hindi daw po pwede ano ha hindi daw po pwede Ayan. so pero sa tingin ko po pwede ito hindi tina natin connect connect lowbat na ako tika muna lowbat na yung aking cellphone tika muna ituloy ko muna Alright. Connecting. Allow. Allow natin. Okay. Allow natin. Hmm. Okay. So, ayan. Mga tropa pips. Lumabas. Walang guhi ito. Diba? Medyo mahaba-haba ito. Kasi diagnose natin dito. Okay naman yung display. Walang problema sa board. Ibig sabihin. Yung ganun. Walang problema sa board. Ano ha? Kasi kung may problema sa board, hindi natin makikita ng buo yan. Okay? So dito, tingnan ninyo. Ayan. Tingnan ninyo. Meron siyang vertical lines. Ano ha? Hindi nakikita ang buo. Hmm. So ibig sabihin, posibleng may sira na itong LCD, ano. So kinakailangan mapalitan ito. So, oh, hanapan natin mamaya pa ng ibang solusyon, ano. Pero sa ngayon, kung yung board kung titingnan natin, wala problema. Kasi nakikita buo. Tingnan naman ninyo. Oh, di ba? Buo siya, Wala kang makikitang vertical lines dito. Ha? Huh? ito. Oh, yan. Ha? Okay. So, 'yan na muna mga tropa peeps. Abangan niyo yung ating susunod na pag-diagnose nitong uh, LCD monitor ah uh, ng laptop na to nang pagkakaron niya ng vertical. Okay? So, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe, di-like niyo, mag-comment kayo, ha? Uh, at i-share, ano, ha? Uh? At siyempre, yung notification bell ay ihihit din niyo ano lahat para kung ano man yung mga bago nating tutorials eh mapapanood niyo yun lang mga katropa pips maraming salamat at uh, sana ay naligayahan kayo at nagkaroon kayo ng pakinabang dito sa ating pong uh, pinakitang tutorial na ah. dito lang sa ating uh, Rocky B vlog Please like and subscribe The Rocky B TV